Putay na may tagas. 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 Kakalasin ko na. Kakalasin ko na. Kakalasin ko na. Hahanapin ang tagas. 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 Yan ang sira niya yan, no? Ito matagas. Yan, no? Butas. Butas, boom. Yan. Nakita ko na ang tagas. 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 Ayusin ko na. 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 Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba? Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba, boy? Ayusin ko na. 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 Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba? Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba, boy? Tubero ka ba, boy? Subukan mo ako. Subukan mo ako. Subukan mo ako. Subukan mo ako. Ako ang kapitbahay. Ako ang kapitbahay. Ako ang kapitbahay. Kapitbahay mo, Tubero.